kami nilalaro ngayon, wala kaming ginagawa, yes. Walang work. Maglalabas kami ng mga sama ng loob, magbabawas kami ng mga karga-karga namin sa damdamin. Welcome back to our channel. If you haven't subscribed to our channel, please do subscribe. And to all our followers, to our loyal followers, kumusta po kayo? Hope you guys are doing good. Hope you are blessed today watching our video. And dahil kami nilara ngayon, wala kaming ginagawa, walang work. Maglalabas kami ng mga sama ng loob, magbabawas kami ng mga karga-karga namin sa damdamin. Wow, hindi pala. Hindi, pero magbabawas kami ngayon ng mga kalat. Kalat yes. At gamit sa yes, bahay. Yes. So we will be decluttering. Adulting 101. Wow. Oh, hindi, napansin kasi din namin na ugali talaga ng mga Filipino, di ba? Yung mahilig tayong mag-hoard ng mga gamit. Tapos parang hirap na hirap tayong mag-hoard. Dali, hindi kita ino-hoard ah. Okay. Ikaw lang yung ano ko ah. Ikaw lang yung jumpy ko ah. Ikaw lang lagi ko ah. So hindi, di ba? Parang kahit na hindi na naman nagagamit, tinatago pa rin. Yes, parang yung sa bahay namin, yung mga libro ng mga grade school pa. Yung andun grabe talagang yung pag tinupi mo yung papel, mapuputol na lang siya kasi pero memories yun lang eh. Oo nga, memories nga. Pero kasi, hindi na eh. Hindi na talaga nagagamit. Di mo naman tinitignan. Diba? So, sayang kung meron sanang ibang makakagamit na iba, makakapakinabang, o kaya naman kung hindi talaga kaya, i-dispose na kasi it will just cause yung mga ipis. Yes. Diba? And, magamit namin na pwede na itapon, natatapon na namin, yung pwedeng pamigay. Pamimigay na namin, and yun, baka kayo, may gusto kayo, i-comment down below kung message may gusto kayo. Oo, so, yung mga iba rin na kailangan talaga namin may importanteng bagay, ilalagay po namin siya sa isang place na special, na matutuklasan natin at the end of our yes video. So, na-discover namin tong lugar na to, na meron palang mga ganong lugar, kasi hindi naman kalakihan yung bahay namin. So, yung third floor, meron niyang tatlong kwarto, yung isang kwarto doon, doon namin nilagay lahat yung mga tambak namin. So, sayang siya kasi pwede siyang maging space for something else, yes, di ba? Pero dahil nga punong-puno ng gamit, hindi namin siya magamit. So, itong na-discover namin, sobrang saya. Sobrang na-excite kami. So, you'll see. Let's go to our third floor. Let's go to the third floor! Ano pa, oh? Saan? So, dito yung room ni Kuya Snow One. Nag-school siya ngayon. Ngayon, ayan na yun. Actually, ang dami yung shoes ng mga bata na hindi na rin kasha yan sa kanila eh. So, oh, we might pandemic, have no? to dispose of them. Tadan! So, oh, ito. May mga bag. Ano pa? Ito dito. Ano nga, yan ang mga anik-anik. Actually, wala nang space talaga for... Ano pa meron dito, love? Ang dami. Actually, hindi na nga natin alam kung ano yung laman ng iba. Oo, ayan. Mga sobrang... Karamihan dito, mga toys nila, Kuya Snow. Ayan, o. Ayan. Mga damit. Actually, marami rin dyang mga damit na nakuha natin from ano. Sponsors. O, oh, mga baby things. Ayan, kasi wala na kami yung plano mag-baby. Kaya, didispose na natin yan. Right, Kuya? Right, Tobin? And I'm sure marami pa tayong madi-discover na mga bagay-bagay dito na hindi pa natin nakikitain for a long time kasi nga katago lang sila dyan. So we'll see. So magkakaroon tayo ng iba-ibang category niyan. But ang first step natin ay ilabas muna lahat ng mga gamit. Okay. Yan, na ibaba na namin ang mga gamit from the third floor. Konti pa lang yan. Old books. At ayan. Ang sandamakumak na tambak kasama na si Tobin. Kalain nyo, nagkasya lahat yan doon sa third floor. Oh my goodness. See how much
And feeling namin may nagbahay na nga na daga dun. Yikes. Ayan. Kaya wala kaming matapos. Dahil pag may nakita, kakalikutin. Ano yan? Pakita mo sa kanila. Sleepings of Marco Alcaraz, 2009. Wow, bagong-bago. Ano to? Favorite ko yan eh. Char. Let's go! Okay. So, ito na yung mga gamit namin na hinandaan. Ano pa dito? Ayan. Wow. At marami pang natira. Let's go! So, we are now on our way to that place na sabi namin na-discover namin where we can store our things. Ang maganda dyan, malapit lang siya sa bahay namin. So, very, very near lang, lalo kung walang traffic. And they also have branches in San Juan, Quezon City, in Pasig, in Makati. So, very convenient talaga siya kasi marami talaga siyang mga branches. Right? Yes! And malapit na kami ngayon doon. We are going to Storage Mart. So, kung meron silang mga gusto ilagay ng mga kadamitan, gusto nyo, kung may pangakondo kayo na papakintahan, na gusto nyo itago yung mga gamit. Elevator. As you can see, malaki yung elevator nila. So, kasyang-kasya yung mga gamit. Actually, this is only just some of our stuff. Right? This is from the first car. Yeah. So, wait lang. We're here. So, we are in the second floor of Storage Mart. Ano yan? Ano yan? Ito pa yung wedding gown ko noong first wedding namin ni Marco sa Vancouver. That was 2011. So, mag-11, 12 years na siyang nakasuot sa Vancouver. Sino gumawa ng gown mo? Si VJ Flores. Akala ko... Oh, helping ka ba? Helping ka, no? Oh, naglaro na kayo. Oh, go, push! Oh. Ito na yung storage namin. Ay! Diyan ka pala! Nice ko lang yung mga gamit. So, tinago ko muna dito yung... Actually, replica lang naman. Dapat nakatago yan lang sa ano? Saan? Bangko. Sa vault. Ayan. So, dahil safe naman dito sa Storage Mart, tinago na namin. Tatago ko muna dito ang aking crown. It's safe. Dito pa yung mga sashes ko. Tingin na sash mo? Kuya, no. Ano? Gusto mo ba siya ipabig love? Hindi. Ayoko. Eventually, ayusin ko lahat yan. So, pag gusto mo gumawa ng museum sa bahay. Uy, bilibin. Lumang-luma. Love, antique ka ba yan, love? 2005. Wow. Ayan, so, itong unit natin ay 9 square meters. Yes. Actually, pakita natin yung 9 square meters. Pakita
Yung kinakarga namin yung mga gamit, feeling ko ang dami-dami na. Oo, dalawang kotse pa. Oo, dalawang kotse pa yung dala namin. Tapos yung pala, sobrang luwag. Ayan, pagka natin. Yan. Maraming pang space. And yung maganda dito, di ba, it's well-ventilated. Tapos, talaga, oo, kung may mga gamit sila ng mga, alam mo, pwedeng masira, parang yung mga sapatos. At mga hindi naman ma-guarantee na hindi masira. Pero ang maganda dito kasi maganda nga yung ventilation, malinis, maayos. Tapos may camera. Pwede yung camera. Yes. Ay, may camera pa, oh. CCTV. 24/7. Tapos yun nga. Oh. Hindi, maganda dito. Pag nawala, papalitan nila. Siyempre may insurance yan. Tapos, ano pa nga yun? So usually yung mga nagsustore dito, di ba, yung mga kapag nagpaparenovate sila ng bahay, mga, condo. So para may mapaglagyan sila ng mga gamit nila, dito muna nila nila. So sobrang convenient for us din kasi nga malapit sa bahay namin. And also, para maayos namin yung mga room sa bahay. Yes. Kasi hindi naman malaki yung house. Tsaka balak na pa-renovate din yung ano, yes, yung third floor yung nalagyan, stock room natin. No? Para at least, dito muna. Yeah. Tapos yan, may mga lock. Ayan, si Kuya, interview si Kuya. Ayan. So, paano daw yung safety nito? Yan, katulad yan. Yung mga fire alarm. Actually, ma'am, features po ng ating facility, meron po tayo mga individual sense alarm po natin. So, each and every door po, meron po siyang individual alarm. So, once na mag-in at mag-out po kayo, maglalagay po na kayo ng access po. And meron din po so, kayo. So, pwede narinig ko may nag-alarm. Yes po ma'am, kasi yung access code po ninyo, hindi pa po ninyo nabibigay sa amin para ma-register po natin sa ating system. So pag na-register na po natin siya, yun po, every time na mag-in po kayo, ma-deactivate po yung alarm. So mag-out po kayo, ma-activate po yung alarm. Kung someone trying to open your unit po, mag-alarm din tayo, mag-in po sa inyo. Tapos may mga cameras din kayo sa baba, may mga monitors din kayo sa baba. Yes po, meron po tayong 24/7 na around the clock na CCTV camera at meron din po tayong security guard. Tapos halimbawa, parang in the middle of the night, ay, parang gusto kong kunin yung ano, yung ginto ko. Yung gold ko sa loob. Pero syempre, hindi okay. Mga pera. Pagbigla nilang puntahan yung unit. Pero halimbawa nga, gusto kong kunin yung gown ko. Opo. Anytime. Anytime po. Opo. Kahit anong oras, kahit anong araw po, pwede po kayo. Pwede ka mag-inuman sa loob. Pwede. Bawal. Pwede ka magdala ng babae dito. Ay, hindi pala pwede. Pakisabi sa akin, pag-inuman dito na may kasama. Oo. Kunyari, mag-aayos lang. Kunyari, mag-aayos lang. Mahal ko yung may ano nito eh. Halika na, lock na natin. Go. Susi. Cheer. Oh. Tobin, you wanna stay inside? Ay, halimbawa, ibang tao. Kunwari. Ay, alarm ka agad, no? Mag-i-email po sa inyo yan. At ay, mag-i-email pa. Wow, email so malalaman mo talaga yes, kapag nabubuksan yung storage. So very, very safe talaga yung mga gamit. Okay. Okay, so it's all safe. Pero actually, hindi pa kami tapos. Marami pa sa bahay. Pero kanina, parang medyo naiinis ako. Napapagod ako kasi gusto ko matapos lahat. Makompleto ko lahat. Ang tawag dito, ma-impact ko na lahat, ma-store ko lahat, pero parang sa ano lang yun, sa totoong buhay. Minsan yung mga daladala natin, mga galit, sama ng loob, ganyan, hindi naman yung overnight, hindi overnight na nawawala na lang bigla, di ba? Kailangan unti-unti. So, may proseso yan. Basta ang importante, you let go of other things, mga bitterness, mga hurt, mga anger, unti-unti, at least kahit pa paano, na ilalabas mo na, na ilalat mo. De, meron niyo sabihin din eh, di ba kapag nag-ano tayo, nagmadali ka mag-ayos, nagmadali tayo, yung mga goals natin, gusto natin ma-achieve kagad, di ba? May gusto niyo sabihin dyan, life kasi is not a race, it's a journey. So, dahan-dahan lang tayo, let's enjoy the process, enjoy natin yung ups and downs ng relationship, ng buhay, at ng mga struggles ng career natin, ng trabaho natin, darating din tayo dun sa pupuntahan natin, sa finish line, sa will ni Lord yan lahat.
Amen? Amen. Amen. So thank you guys for watching. And biyak na yung isa namin anak. Yes, and subscribe sa channel namin. At kung gusto niyo yung video namin, please do share it. At the same time, subscribe to our channel. We love you guys and until the next episode, God bless you. Goodbye.